Aron nga, desisyon na nga. Magopag juga. Nagdali ka QR code eh. Ang galing! National ID. Ha? Kita na. Paano masabi? Makita na yung nangat to squad. What? What the fuck? Huwag ka na palo na. Ginagawa mo! Malagay ko nakadroga yan. Desisyon na. Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank! Parang inita eh. Ako ka ni. Ayo. Wah. Oh my God! Wow! Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maitang ulo ko. Wah. Wah sila limpo. Tingko maligiron ting order og limpo ba? Man. Lagi to sa una ba hindi? Guarol ka pista man ron. Tingali. Dar mayaman mama.